Dito naman tayo sa banda sa may entrance. Napakarami at syempre agaw attention yung orange na bato. Hindi naman yata ito pininturahan. Natural siya ka-from D yung orange na bato. Maganda siyang tingnan kasi nakakaagaw ng pansin. Ayan. At yan dito sa pagpasok ng gate, yung bromeliads na giant bromeliad ang makikita dito sa pagpasok. Tapos yung, again, mayroon agaw pansin na bato doon sa gitna ay sa gilid na kulay orange na parang maliwanag siyang tingnan. At dito naman sa gilid pa rin ng bahay niya, marami pa rin magagandang halaman dito. So, yan kung anong nakikita nyo dito sa camera, yan, ganyan na ganyan mismo sa personal, napakaganda. Nandito ako sa isang kaplantito o kapromdi dito sa Baguio. So in-invite niya ako na pumunta dito. So matagal na akong ini-invite niya since December pa yata. In-invite niya ako or mga November pa. Lagi siya nagbi-message sa akin. Siya po si Ma'am Raquel Dakay o Dakayanan. Pinuntahan ko siya dito sa kanyang paraiso sa Baguio. So napakaganda po ng garden niya. Maliit lang po yung garden niya pero siksik sa halaman. Talagang naawa ako kasi pinuntahan ko siya talaga dito, sinadya ko, tapos parang hiyang-hiya siya sa akin. So hindi niya alam yung pagkatao ko kasi kung nakikita niyo sa kapromdi yung sa video, yun ako. Very down to earth ako, parang nahiya ako at naawa ako sa kanya pero siya parang ganun din yung naramdaman niya, parang nahiya siya at very accommodated siya sa akin. So sabi niya bibigyan niya ako ng paso. So actually hindi naman ako sa mga materials, sa totoo kapag hindi naman nagmamalaki, marami akong tinatanggihan ng mga ganung bagay na gusto akong bigyan, kaya lang naawa naman ako. Hindi sa naawa. So parang nakokonsensya naman ako sa lagi siya nagme-message sa akin. Sabi ng kapromdi, pag napunta ka ng Baguio, daanan mo naman ako dito. Puntahan mo naman ako dito sa aking mini paradise. So kaya nandito na ako kapromdi. So thank you Lord at nakarating na po ako dito at ngayon po ipapakita ko yung garden ni na nandito po sa Baguio City. So maliit lang po yung garden niya, pero that time lagi niyang pinapakita sa akin yung garden na ginagawa niya. So yung garden po niya ay inspired by or certified from D. So napakaganda po ng halaman niya, medyo maliit lang pero siksik sa halaman. Katulad din po ng halaman ko na nasa paraiso ni Kapromdi. Yun lang po mga Kapromdi. So ipapakita ko ng bahagi yung garden ni Ma'am Raquel dito sa Baguio. Ito po siya. Ako muna dito sa gilid kasi wala akong dalang gimbal Kapromdi kasi gusto ko lang naman na madaanan si Ma'am Raquel dito. Ayan. So, mayroon siyang Mayana dito. I think is Mayana avatar na nakikita natin sa marami sa atin. Then, sabi niya meron din daw siya dito. Itong napakalaking alocasia. Ayan. Ayan, sabi niya bibigyan niya raw sa akin. Sabi ko wag na po kasi napakalaki niya at masikip naman yung sasakyan dahil marami kami sa sasakyan, hindi naman niya magkakasya. Sabi ko okay lang naman yung mabisita ko siya dito sa kanyang garden at wala siyang ibigay sa akin. Masaya na ako kasi narating ko ang bahay or paraiso ni Ma'am Raquel dito sa Baguio City. So ito yung mga garden niya Kapromdi. So maulan ngayon kaya parang magaganda yung halaman niya, kaya lang yung weather ba, parang very disturbance yung weather condition ngayon. Dito sa Baguio, malakas ang ulan at palaging hindi tumitigil. So 2 araw na kami dito pero yung ulan hindi pa rin tumitigil. So ito Kapromdi yung garden niya. Ginawa niya talagang inspired by certified from D. Ang kaibahan lang Kapromdi sa dito sa stones niya na nilagay, kasi alam kong mahirap naman talagang hanapin yung mga batong puti na ginawa ko doon sa aking garden. So ito yung bato sa garden niya. Magandang tingnan kasi mix siya ng orange, parang nag-yellow siya ng orange na may puti. So kung tutusin, mas maganda pa nga ito kung
mas magandang tingnan itong bato dito. Kaya lang parang matatalim. Pero okay naman siya, maganda siyang tingnan kapromdi. So ito yung mga halaman niya, may kalatia. Ayan, mga bromeliads na kulay pulang-pula. Marami rin siyang mga wandering dew. Kahit maliit yung garden niyang kapromdi, napakaganda at siksik. So proud ako na may kapromdi na na-inspire sa aking garden, na tinulad din yung garden niya sa garden ko na ginawa. So maraming pong salamat Ma'am sa pagiging dahil sa na-inspire ka sa aking ginawa at naging naging anong tawag doon, parang naging daan yung garden ko para pagandahin mo rin yung garden mo dito sa Baguio. So napakaganda ng garden ni Ma'am Raquel dito. Ayan, maliit lang siya pero napakaganda. At eto nga dito mga kapromdi, so siksik siya, halo-halo. Same din sa garden ko na mix lang siya pero magandang tingnan. Ayan. Makukulay din, kaya lang yung hindi ganong yung mayanan niya dito, yung hindi ganong kadami. Pero okay naman siya, maganda naman. At ito yung mayroon din siyang allocation na White Christmas, tapos yung allocation na bunny ba yung tawag doon, parang ganoon. Then ayan, mayroon din siyang dito yung parang pine tree na maganda rin ito sa garden, pero mas maganda kung nasa malawak na garden ito. Ayun, napakaganda. Little Paradise dito sa Baguio. At ito naman kapromdi yung kanyang mga mayana. So, mayroon na rin ako nito. Then ito rin. Ayan. Ayan. Napaka-creative ni Ma'am Raquel. Lahat na ginagawa niya para maging maganda yung kanyang garden. So, punong-puno, siksik talaga sa halaman kapromdi yung niya dito. Garden niya. Dito naman tayo sa banda sa may entrance. Napakarami. At syempre, agaw attention yung orange na bato. Hindi naman yata ito pininturahan. Natural siya kapromdi yung orange na bato. Maganda siyang tingnan kasi nakakaagaw ng pansin. Ayan. At yan dito sa pagpasok ng gate, yung bromeliads na giant bromeliad ang makikita dito sa pagpasok. Tapos yung again mayroon agaw pansin na bato doon sa gitna ay sa gilid na kulay orange na parang maliwanag siyang tingnan. At dito naman sa gilid pa rin ng bahay niya, marami pa rin magagandang halaman dito. So yan, kung anong nakikita nyo dito sa camera, yun ganyan na ganyan mismo sa personal, napakaganda. At pulang-pula. Ayan, yung mga halaman dito. Certified from date talaga yung garden ni Ma'am Raquel dito. Talagang nagaya niya yung garden ko. So kaibahan lang yung stones. At syempre yung mga halaman dito, hindi naman lahat na halaman dito ay meron ako. Syempre iba rin yung halaman kasi dito. Iba yung halaman sa garden ko sa Bicol. So dito kasi to sa Baguio, siyempre mas magagandang halaman dito at mas maraming nakikitang halaman dito na pwedeng itanim. Nandito po si Ma'am Raquel, yung kapromdi natin dito sa Baguio. Ma'am, ano po ba nag-udyok sa inyo para gawin nyo tong halaman dito sa gawin nyo pong mini paradise yung garden nyo po dito sa Baguio? Ay nako sir, na-inspire talaga ako sa iyo. Idol kita. Kaya tingnan mo kahit maliit ang space ko. Opo. Talagang ginaya ko kasi yung parang kubo mo. Opo. O ito, may store ako, di parang sabi ko, ay ganito yung kay Kapromdi. Sabi ko gano'n, yayahin ko na. Actually, marami akong mayana, tinapon ko kasi masikip na. Opo. Opo. Masikip na sila. Opo. Talagang na-inspire ako sa garden. Ang ganda, para isasabi ko ako dito lang sa camera. Opo. Maganda rin naman po yung pagka landscape mo.
medyo magkaiba lang po yung stone kasi talagang mahirap pong hanapin yung bato sa amin na ano. Ako lang talagang Opo. gumaganto kasi yung mga anak ko nasa abroad, yung lalaki naman tumutulong doon sa Opo. construction sa amin. Ako lang Opo. araw-araw, parang libang ko, habang binabantayan ko itong Opo. maliit na ano na ito. Opo, masaya po ako ma'am, narating ko po yung lugar nyo. Oo, ako At rin. dito pa sa Baguio po Ako na rin. favorite ng lahat na puntahan ng mga turista dito po sa Baguio. Nice meeting you. Wrong timing nga lang. May Opo. bagyo. Opo. Balik ka. Doon Opo. sa taas. Pagbalik po namin ng Baguio ma'am, hanapin ko po kayo ulit. Oo. Hindi ka nabababa dito. Doon na. Tabi Opo. na ng kalsada mismo. Opo. Baka early next year. Awa ng Diyos. Opo. Ayun po ma'am. Saka may binigay po sa akin si Ma'am Raquel. So matagal niya na po yung ano, binabalot-balot niya sa Oo. nire-record niya sa video tapos pinapadala niya sa akin, mini-message niya sa akin. So siguro akala ni Ma'am Raquel hindi ko binabasa yung mga message. So lahat po na nagme-message sa akin binabasa ko, saka nagre-reply po talaga ako. So yung binigay sa akin ni Ma'am Raquel, medyo nahiya po akong hindi ko po siya matanggihan kasi matagal niya nang inaano sa akin na bibigyan niya akong pag pumunta ko ng Baguio. So yun nga po yung may binalot sa ano, parang special na souvenir, parang galing po kay Ma'am Raquel dito sa Baguio. So hindi naman po yun ang pinakasadya ko po talaga dito, kundi makita ko si Ma'am Raquel na isang kaprom po at na-inspired sa aking pag-garden sa ano, kubo. Ako rin, happy talagang na-meet kita. Opo ma'am. Wala kahit tanong mo sa walang araw na hindi ko pinapanood, kahit 10 o'clock, 11 Opo. o'clock, pinapasa. Sabi ko, paulit-ulit ka, gusto ko eh. Opo. Opo. Ganda kasi. Opo. Hindi na po naggamit ng pang ano yung gimbal sa ano para kasi hindi ko naman alam na magkakapag-video ako. Naisip ko lang na maganda po yung garden nyo, magandang ipakita ko rin sa mga ka-prom day para ma-inspire din po sila sa ginawa nyo na garden. So wala pong imposible kung gugustuhin nyo na magkaroon ng magandang garden. Kahit maliit lang po, kahit nasa kubo, pwede nyo pong pagandahin. Salamat po ma'am. Thank you din. Nice meeting you. Opo. God bless. Thank you po ma'am. So, mga ka-prom day, siya po si Ma'am Raquel. Medyo kinakabahan ako kapag nakakaharap ako ng ibang tao kasi hindi naman po ako sanay na makikipag-usap at makiharap sa ibang tao kasi laking bundok po ako. Although, sa Manila na ako tumanda pero talagang yung ano, kumain ko talagang taga-bundok po talaga ako. Kaya kabadong-kabado ako kapag may kausap akong ibang tao, lalong-lalo na yung nasa video. So, Ma'am Raquel, maraming po salamat sa pag-accommodate mo po sa akin, sa tanggap mo po sa akin sa inyong paraiso at sa mga binigay niyo po. So hindi ko pa po nakikita yung mga binigay niyo po sa akin, hindi ko pa po siya binubuksan kasi gusto kong ipakita sa lahat kung ano po yung binigay niyo sa akin. So susunod po ipapakita ko niyo rin po yung kung ano yung mga binigay niyo sa akin. Maraming po salamat. At yun po, sana po pag bumalik ako ng Baguio at tapos na po yung pinapagawa niyong 5-star na hotel. At doon na po ako titira. Ayan po, marami pong salamat sa inyong mga ka-prom day at kay Ma'am Raquel po marami pong salamat. At sa inyo pong mga viewers po marami pong salamat. Ayan po. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bago kong post na video. Maraming salamat at Diyos mabalos po.